Thank you very much. Ang yaman na kanayamin sa pada. Okay, na ito napintas nga pakasalitaan. Manong Andrio. Kumanipod iti probinsya tayo ngayon gusto. May isang sakayan nga pakasaritaan. Nga naabel iti ayat ken panubok iti biyag. Ken kastamit din na kita nakakatkatawa nga pagting. Okay, hindi nakakatkatawa nga pagting. Ganda na pasaran. Ket kuna na nga rod. Ken ka di Jenes. May magarabiing. Kastamit na kitinanip. Ken agkakapintas. Agkakugwa po nga listeners mo. Nakasalakanyak di Jenes. My God! May isi si Maklay. Nakasalakanyak ko na na eh. Kastamit din patpatay ko nga ni Ann di Jenes. Andrea in short, Ann. My God! Sa pala kumatada, kaya mintipiakin karadkad, kastamit kayong kaidol di Jenes. Kaya't kumit ng iburay, iti pakasaritan iti biyag mikinian di Jenes. Tapno nalawag ta amin, kastoy nga warwaren ta. Iti talimengan dagiti pinanid iti biyag midi Jenes kinian. Iti may isang sartam di Jenes. Pampanir kami ti balkon. Ti balkon kinian. Imabay kanyak ti Jenes. Wow, nagpanglukan bakit? Kastamit kan kalagay. Nabanglukan met. Pag ka man ito ay bay ko. My God! Wendy Jenes. Imabay din man din. Yan ti Jenes ay numampay agtawin ako ti sumubrang 16 tagpada ka makini Andy Jenes ada pa laing dati na isang sangay rik namin ti Jenes numampay uray no narugso tirik na ako na ada di Jenes kaya agtumog mitlata si ka My God! yan nakakaramidit ti Jenes. When di Jenes imabahingam ko nakit sakluten ka. When sakluten ka. When di Jenes nagpasaklot nga ron niyan. My God! Wow, nagbanglukan pa ken. Inarakop ko, di Jenes siyempre tagpaspasaklot nga ron. Numan pa iti Daytay Monday Jenes ay turot niya yun ayat kita medyo mangrugin nga moment di Jenes no nagitay ko turot kita agregayan di Jenes pagkariyan ngayon kaya di Jenes dapay laing met pangayayo nga pangayayo na met di Jenes ni Ann ket ko na. Maria kak tita pong igamahan. Peta pra Arya kang. Wala siyempre kung ano nga ron. Ang nakikido ko ni Idol DJ Jenes.
Ori bakit? Numasulik agluha ko na. My God. Yung tidakis na lakay ket. Tidakis na lakay ket. Diyak lang mo no makasulik pa yun talaga. Wendy Jenes. Kagyawanak ni Andy Jenes. Makita mo na makita mo. Kung kulaklat ang Andy Jenes, aminik may Andy Jenes, nakadumugan si ka. My God. Wendy Jenes. Nabanglo pa ilaing di bakit ko di Jenes. Nananhuk ka ta ko na di Jenes. Ano mo to karkaritan na. Aglalo kit irakos na nga dati bumisong pa di Jenes. I love you lakahe ko na. Kasi lang mapilipil-tisem ko di Jenes. Langarod Andrew lang tangarod din. Drew. I love you, Drew. I love you, Met Ann. My God. Ang pilambing mo, I love you, Ann. In short, DJ na sa mong nuapin ang adaw na kita nagan mga Ann ken Trio. Andrea nagan ni DJ na sikit Andrea Met kanya, for sure. In shortcut lahat ng DJ Nes. Nawawagan na kami. Ann ken Trio, di Andrea ang kanya DJ Nes. My God. When DJ Nes, kunak manen. Ore kaya ko pa'y kumatagarado. Iti napaot DJ Nes. Nadaras kaglulok. Iti tumeng ko na balong. My God. Ay doon. Ito gini magatang dito nga kita ginseng kung una da DJ Nes. Apo. Nurag daw mamit at damit lang na etemet. Kaiptor na DJ Nes no makaigo practice of number 5 mga tamo tayo met tayo idol kita yag balls di ba ka ay nabirto tayo idol. My God. Gema po ori nga bumakit ni Andy Jenes kita mayat pa ilaing ti kuyog-yug na My sita. God. Wendy Jenes kung kunapay dagiti papagayam ko nga nagitilalang hay nga si dagtibay-bay ko na dagit manswum iti si dayti arusip kada pukpuklo when handay ti aragan nasikil day ta idol ko na dagit when nagiti pumapana when nagiti maritangtang mangpasikil day ta palang idol ko na. My God. Idol kung wala na kami kanya ida dumati Jenes manamo no aping idol ko na wala lata na isa maklatang nga moment siguro na idol di Jenes nga nagtawin ka tinasurok na 16 nalaing na tipat-patang nga no kairot na nga makipalot di Jenes kaya medyo nakapsute na manok nakapsute. When DJ Nes no kasano nga nagamamo kami kini Andrea when noan. Agsublit at tinapalamas DJ Nes. Iti dakam pa lang iti high school. No kasano nga nagsabat iti dalan mi kini Andrea. Iti na ito yung kadan iti tawin mi DJ Nes. When DJ Nes high school kami di. Nagkaskulayan kami manipot ti persyen ka na 40 DJ Nes. Kanayon dagi suru-surong kanya kidi ni Andrea og bagay kayo ta Andrea tinagan Andrea metken ka kun adi DJ Nes ngem kun akmen. Nawan sumgan nga dut ko kada hita ko. Nagngisit. Kun ak DJ Nes di na pamusagay sayen tibo ko na.
Kung kunak di Jenes, kastamit ni Andrea sa tinandamet. Uy, bagay kay ni Andrea. Uy, sus, dahil nga sa pagdigdigos nga, kita nyo man talanganan kalamlampong nga ba? Ay, sulat lagi na ni, dapan na nga di na pa mo bugwa nga, ay, kung kuna na di Jenes ay, ori si kamit, no? Kung kuna doon. Sila tayo, aso kami kampo sa di Jenes. Kung kunagitikas ko lang ay pagking kinasta kayo, baka kayo latag katuluyan kung kunata ti Jenes. At dali kitikas tayo di, karingguran dang iti kamaudyanan na kisudan to latag katuluyan kung kunata ti Jenes. Tula amin orin dyan mga sasawa o nagbakak nga lakay no, so tasawa kata Andrea nga ta, ay padupay kuto na kung kunak ti Jenes. Oy, kastamit kanya kandri ori nandiyan mga sasawag bakit lang nga balasang ino kasalaking kamal ang masawa. Kung kuna na DJ Nes na medyo nangato nangato timid na nangato pala kiday na DJ Nes. Masala kami aso kong pusa DJ Nes diyan man ang buho sila dati na makikita nga dati ay magbagustuwak pa nga sutilin DJ Nes at damat ba sila nga nang diyan mo DJ Nes na dayo ti ay ti kardana ko na DJ Nes. Iti na minsangal daw. Apa yang nga kanahayong kay kalagagapapan ko na Jimas Trami di Jenes. Tataman nga Andrea mga nakalaling nga sumuro nga kastoy. Kastamit mamata Andrea ay bagbaga na kanjag mugdigos kada di pa mo sa gaysayon ti bukong iso na nga ni kadugdug yung hiringin. Tataman lang kayo. When di Jenes di manampo sa lahat masurusur. Na natin na makikita kami diyan mo di kastamit ni Andrea di Jenes di manampo. Niya ti pakasolo-solo na noon ay. When DJ Nes, no kumararig kayo masok yan po sa kami DJ Nes sila nagngingin-ner-nger nga kanayong nagngingin-ner-nger DJ Nes. At dalat talaga ni Sotil makaskola mi. Oh, yan takastay di. So, damala nagkatuluyan tin udi na kunada di Jenes. Fourth year high school kami din di Jenes. Di ba yun? World College sa Pican di Jenes. Nulad duman no, ati kita na Andre. Nadamot lang nga si kakong ano kasi di Jenes. Ati, ito na masiputan na ako. Kung musilap mo sa lating umurigor din Jenes ko. Api kita kaya. Takto mo ko sa Jenes. Api nga gisam-isam ka kawal lang api ya dagos na. When DJ Jenes kuna maning kasila kami aso kung pusa. My God. Apa nga tagpay su DJ Jenes niya. Adda dagiti saan nga mapagpagadaan nga paspasama. Nga pagsasaw di na di Jenes di pungana yung pag kinasta kayo dahil itulatag katuluyan di ka maudyanan na huna dati Jenes. Kita im lang nuwang subok iti panawen niya di Jenes. Agpay so di Jenes. My God. Yung pagsasaw di iti. Pagsinsinutil ka. Nga ti silakin aso kong pusa nga nun niya ti makita kaya ti magakala kasi maganyan. Kasi kung bagay kayo nga doa Andrea ken Andrew kung nada di Jenes. At damit lang agpaso ni Andrea T. Jenes.
Ngayon mga kaste ko na. Diyan mo di Jenes kasi lang di awan sumgar nga dudot ko. Kasi tamit kanya na di Jenes. Susunod na di sumgar dudot ko kadat Andrew. Kasi yala tamit di Jenes. Iti pa naglabas iti Panawen di Jenes na nagtultuloy at iti pa nagtuloy iti Panawen. Dahatin di College City. Mamano kami nga kita ha. Ore may isa pa lang eskwela pagkatalan ni DJ eh. Pagsabat kami mga kaslati awan laeng. Kumusta na sungit kung kunakno kasi jacket. Kasama na sungit kung kunan na latamit DJ na sa natin. Kaslati sisinurong kami lahat nga natin. Ang maging inisip. Mas magusto ako may nga sorduan DJ eh. Basta nga na kami nagmerienda ti kantin ni DJ na sa Orenod da bakante di ay umadada yun to ti may sakata kami DJ na naminsan nga nagmerienda kami DJ na nadanong ko niyan. Hoy hang kumuhay ito yan ko ako na DJ na pagkan ano kang gumayabayan ko na DJ na Kusilapan nakto DJ Nes. Kusilapan meta DJ Nes. Isulat ti may mayate. Ay ket no baka no may nagtama karan naktikuto. Ay sige mo marata tangdod mo. Kun ana mo DJ Nes nga. Hoy tumala kayo kung ato nagiti kas ko kadwa mi DJ Nes la kay lobing kung ana DJ Nes. Wendy Jenes. No, man pa isururunda ka na kami. Awang sumgar nga dudot ko nga talaga siya. Agpay so idol di Jenes. Awan sumgar nga dudot ko idi kada nga Panawen ore man nga taylaeng. Tsaka mo tano aping masursurunak launay. Kini Andrea di Jenes kasi takanomit kanya na. Makikita na kasalangan no dati ay so burburo daran ni di Jenes nya mo na mo. Mabaling atag panget kami di Jenes. Api nga tangata kasi jaya ito nga talaga nga dati amo maya si degtirik na mo rin at pilitek ko mga panunutan di dyan awan sumgar dudot ko si kakit tulad tumak na bang lumat ni babagbaga langay nagangdo nga ate kutom ko na kinagpaiso na di dyan kina bang lumat si ka kata nalinis pa iti ay balasang matindi dyan sa nalinis pa'y panagdaldalanan yun kasi dulpet kung unak tulot tama na nakarkano ka ba ya ako na naman di dyan so hindi ka pagdigdigos ay po babalasang kang babaro kayo kung natin na kita kasi ko lang binigyan na sa muri niya nanwenda si ka Aging nga naglabas si Panawen di Jenes. Aging nga naglabas si Panawen. Nagturpos kami ni College si di Jenes. Ken ni Andrea. Nakalak iti accounting di Jenes. Nadamag kulay di nga nangalamit iti Mestra di Jenes ni Andrea. Manipo din awanin iti damag tumunggal may siya kata kami di Jenes. Awanin hangan saanin nga nagsabat pa iti dalamikin ni Andrea. Dudad mamalag-lagi po. Ayan na nga tataji dulpo ito nga jay atok kuto na hindi kong guna di Jenes nga tagkat-katawan at ka. Siguro malaglagi na mo siguro aja ay nadajin ang dudong lalaki kung kuna na mo siguro di Jenes.
Wendy Jenes, napartak nga nagtulit ti panamen. Akas kapartak met ti pan nakarurus dagiti kalendaryo ti Jenes. Naglabas iti bulan, bagyo, panagaani, Paskwa. Kastan tumanin iti sumaron nga tawen ti Jenes. Agin nga nadana kiti asawa ti Jenes. Ni Edna di Jenes, nadanak tasawa nga ni Edna. Naragsak iti binangon ng mga pamilya kini Edna di Jenes. Ang damit lang napintas nga trabaho na. Naipaayang kami ti duwang anak ni Jenes. Babae kay lalaki. Wendy Jenes nagtultuloy ti panamen. At dalatamit ati guntaway nga malagip kong ayan na nga tani Andrian kung unak ni Jenes. Nadukoto na kung anak. Isa-isa maglataro kasi nga tayo. Malagip kong api niya si Semam Lakay kung nanayad na awang bakit. Nalapaki si Semam ka na palabas. Hindi, baka no damat natin sekreto Lakay. Awan. At malagip ko lang ati kaskulak, hindi hay elementary kami, kadukuto na. Ay, so lang ang isisem ka kamay-may sa kung alam ninyo daw yung talakay. My God. Wendy Jenes awan sa pulik kini Edna. Di ba naglabas si Tita Wendy Jenes, iniinot ka, api lumulumig kamit bakit konak di Jenes. Yakmanan mo. Kung na di Jenes, dahil dyan si pukiliti ka pamagina din yes lumuklok Mexica. Kaslawan ti sumangbay adawel ti panagbiag ni Jenes. Nagiti nga kinaragsak iti binahong ko nga pamilya. Tinenan ni Edna ka nagitidwangan anak ko di Jenes. Agin nga simbang bay ti jak ninamnama apasamak iti bihag ni di Jenes. Wendy Jenes iti may isang aldaw. Trabaho kiti. Pagamunta ti mawag. Hello sir ni Andrea Tiwen. Sino ka daya ti ma? Dito hospital. Entareda dito ni Mrs. Yu. Pahinga na pasama. Nawanan ka na ti puot sir. Pero may ka mga sigot. Wendy Jenes nagdardara sa Carabanto Hospital. Naka-oxygenin tasawag ti Jenes. Api ito kanya napasamak. Tas ko na nakita nawa ng kanot ti puot. Wendy Jenes. Ilasit kag tasawag. Edna. Saan na kamangyagan ti Jenes. Pinetpitak ti dakulap na. Narik nagpailayan nga pinetpitan na mati dakulap ko ti Jenes. Apit niya napasamak yung kakulap ti Jenes. Saan napit mangyagan? Nasiputak nga na nagarimayang halwa na di Jenes. Inagkaktiping-ping na. Kaslag balbalikas kung matibibig na di Jenes kaya awanin sumngaw nga boses tibibig na di Jenes. Wendy Jenes saging nga parang pet-pet na timak ilimbukay.
Kenditan di Jenes lima miisan. Doktor, apa yung kastoyin? Wendy Jenes nagsagasa. Awanin kasawak ni Jenes na stroke.